Alam po ninyo kung bakit marami ang nagtatanong sa akin kung bakit hindi pa ako titigil sa politika. Kasi nga marami pa ang problema ng ating bansa. Isa na rito yung mga teachers gustong magpataas ng kanilang sahod. Okay man yan, wala mang problema dyan. Magbigay naman ako talaga ng increase. Kaya lang, kung pwede, sagutin muna nila yung tanong ng mga bata sa akin na sabi sa akin, Mr. President, bakit yung mga teachers sa amin pa nagtatanong? Araw-araw na lang palaging nagtatanong. Ito pa, yung mga bumbero. Gusto nila din sila ng armas. Sabi ko, hindi mo naman mapatay sa baril yung sunog kahit rakrakan mo pa yan ng isang sakong bala, hindi man yan mamatay sa armas. Mas lalo lang kayong mahirapan yan, ibibit-bitin mo yung armalite mo, tapos ahawak ka ng fire hose, mahirapan ka talaga yan mag-apula ng sunog. At saka, dagdag rin sa gastos natin yan. Lalong maghirap yung bansa man natin. Huwag na kayong mainggit sa mga pulis. Kasi, yung mga pulis, mag-ano man yan sila ng mag-away. Sila naman yung magkikira. Sa inyo, sunog lang naman. Ang mahirap pa dyan kung ang mga pulis mainggit din sa inyo. Humingi din sila ng fire hose. Kailangan din sila magpa-issue ng fire hose. Di lalong lalaki ang gastos natin. Di ba mga friendship? Tama ba ako? Ito namang si Disco tira din sa akin. Ano din? Gusto niyang kalabanin din ako. Hindi niya alam na mayroon akong alam din sa kanya. Mayroon man yan picture naka-brief lang. At saka mayroong halikan niya na babae. Nakita ko yan sa telebisyon. At ito pa, si Muni. Masyado naman itong mataas ang pangarap ng tao na ito. Binigyan ng Panginoon kung saan siya ilalagay. Hindi na makontento. Gusto mayroon siya lahat. Biro mo, sumikat na siya sa boxing. Tapos, ngayon, gusto pa niya magpastor siya. Nakakagulat naman. Tapos, hindi pa siya nakontento. Pumasok na naman siya sa pag-aartista. Biro mo, ang daming naghihirap na nagsasakripisyo para lang makapasok sa pag-aartista. Kasi ang hinahanap dyan may itsura ka, tapos magaling kang umarte. Itong Muni na ito, hindi naman ito marunong umarte. At wala pang itsura. Pero mo nag-artista ka agad. Sinamantala yung pagkakataon. Tapos, ito pa. Ito pang ginawa niya. Alam nyo kung bakit? Nag-recording din siya. Gumawa siya ng record niya sa pag-aawit. Hindi naman yan tama. Kasi yung iba nagsasakripisyo yan dyan sa mga contest. Pag nanalo ka, doon ka magre-record. Siya record ng kagad. Tapos, ibininta na yung niya. Mantakin mo yan. Gumagawa ka ng sarili mong desisyon. Hindi naman tama yan. Ito pa, pumasok siya pagiging basketball player. Mantakin mo yan. Yung iba, nagpapakahirap mula yan sa elementarya hanggat man yan sa high school hanggang man sa college para lang gumaling ka sa pagbabasketball. Tapos siya
diretso lang, naglaro ka agad doon sa malaking yung grupo. Parang hindi talaga ako mobilib sa kanya. Tapos ngayon, gusto naman siyang maging pangulo ng ating bansa. Naku po, nakita naman ninyo kung paano siya tinanong doon sa doon sa Senado. Hindi nga siya makasagot ng maayos doon. Sa Senado pa lang yan. Hindi pa man yan sa pagkapangulo, lalo na kung pangulo na siya ng Pilipinas. Malito na siya. Kaya maganda talaga ang piliin nyo yung talagang makakatulong sa bayan man natin. Yung mayroon ding malasakit, yung marunong din. Hindi yung kung sino-sino lang ang ilagay ninyo, ipalit nyo sa akin. Kung pwede lang, bumalik ako pagkapangulo para wala na kayong problema. Diba? Hello? Lani. Papunta na ako dyan. Matatapos na ako dito. Hintayin mo na lang ako. Papunta na ako dyan. Sige, bye.